Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Hi! Magandang morning! Hi, partner! Where are you? Hi, partner! I'm here! Hi! Wow, pamacho! Wow, kilikili shot! Wow, biceps! Triceps, kala mo naman tigas-tigas sa triceps. Wala naman. Yan, partner, nasa tamang anggulo, di ba? Sabi nga ng crush mong si Angel Locsin, di ba, sa kanyang latest photo na talagang ang payat niya, di ba? Sinabi niya na anybody who knows, sabi niya parang anybody na nag-i-Instagram, who's fond of selfies, who's on social media, knows how to take the right angle. So, kung gusto mo magmukhang, ako partner, ganito ako eh. Hindi ako payat ngayon ha, pero para magmukha akong payat, ito ginagawa ko. Oh, collarbone, yan. Lagay ng cellphone. So, alam mo yan, nasa tamang angle yan eh. Di ba? So, ikaw partner, i-flex mo ng ganyan, magkakaline yan. Yan, tingnan mo. Di ba? Nasa tamang projection. Hindi mo nahihinga tapos sabay selfie. Nakikipag-usap ako sa iyo ng ganito. Ganyan. Walang hiya. Parang may chest, di ba? Actually, di ba, nung pag nag-picture tayo, wala mo nang hihinga, di ba? Para, kunyari, nasa beach ka, tapos kunyari, whole body, para hindi makitang malaki ang tiyan, nasasabihin nung mag-picture sa'yo, o huwag ka munang hihinga. Mga ganong simpleng di ba, kalawan, para maganda yung kalabasan sa picture. So, anggulo-anggulo lang po talaga ang lahat. Minsan nakala natin makinis, ilaw lang din yan, di ba? Yeah. Nakukuha ng magandang lighting, kaya mukhang maputi, mukhang makinis, natatago ang mga chismis sa mukha. Anggulo-anggulo lang yan. Anggulo lang talaga yan, di ba? Tsaka partner, magandang i-follow mo sa TikTok o kaya i-follow mo sa Instagram, yung nagbibigay ng mga photo hacks or mga tricks. Paano ang dapat na anggulo kapag gusto mo na mahaba yung legs mo kahit hindi naman talaga mahaba yung legs mo. Yung mga ganon, di ba? Dapat naka-forward. Oo, naka-forward isang paa. Ako parang ipo-project mo yung legs mo na mahaba. Kailan lumabas isa lang yung mahaba, partner, parang mali. parang hindi pantay pa ako. Yung height mo 5'6", 5'5". Ang layo ng pinagkaiba eh. O kaya di ba yung ibang ginagawa nila, aanguluhan mo yung camera, lower lower yung angle para ang mataas, tapos mahaba yung leeg mo. Correct. Mahaba din yung katawan mo and yung leg mo. Pwedeng ganito. Kaya ako partner, yan yung mga pinapalo ko sa TikTok. Yan yung mga sinusundan ko, yung mga hacks kung paano magmumukhang mahaba. Tapos minsan, ang isang photo, nagiging dramatic siya. Kung halimbawa, ang pag-take mo sa kanya with your camera is pabaliktad. Oo. Pagpahaba? Hindi, para dramatic. So, di ba, usually ganyan mag-take ng photo. Parang ang pag-take mo ng photo, pabaliktad. Oo, dramatic. Kumbaga, dramatic siya kasi parang umiiyak ka na. Hindi, parang mostly yung partner sa mga scenery. Kasi kung halimbawa, hindi lang ikaw na may kasamang scenery o kaya scenery yung background. Kasi kung ikaw, mukha kang baliktad nun eh. Mukhang tanga yun eh. Medyo weird. Medyo weird yung datingan. Pero yung kapag nakabaliktad tapos scenery, halimbawa, lake, dagat, mga kabundukan, gano'n. Parang, yun yung sinasabi nila. Pero, syempre, hindi ako magaling. So, wag niyo ko sundan. Kaya nga, ang galing lang ng mga ganyan, nagbibigay ng mga parang mga photo hacks and all. Tapos, pag ikaw na yung gumawa, parang tanga yung sayo. Ba't gano'n? Parang may kulang, no? Parang may mali pa rin. Sinunod mo naman yung instruction. Correct. Ginawa mo naman yung procedure. Pero parang may mali pa rin. Ang kagandahan lang ngayon mga kaibigan ng pag-produce ng mga pictures. Ang dami na kasing app. 'Di ba? Meron akong kaibigan, alam kong kaidaran ko 'yun eh. Pero pag nakikita ko yung mga pictures niya sa yung mga posts niya, as in talaga mukha siyang mga 25 years old,
Sabi ko, video call nga tayo. Ang layo talaga. Kasi sa video call, yung video call, makikita mo yung totoo eh. Kasi walang masyadong app na pwedeng gamitin na para ma-enhance yung itsura sa video. Unlike sa picture na talagang magugulat ka, ang dami kasing apps. Di ba, lumiliit ang ilong, lumalaki yung mata, lumalaki yung, di ba, lumiliit yung panga. Sabi ko, ang layo ng pinagkaiba ng picture mo eh. Pero yung paniwala yung mga pamilya niya, sa probinsya. Totoo, hiyang na hiyang ka dyan sa Hawaii, sabi niya doon sa anak, bumabata ka dyan. Kasi yung mga nakikitang post nga sa picture, edited, ganyan, kasi po, ginamitan ng app. So, pero pag nag-video call sila, parang ang layo talaga. Pero diba, yung kagandahan ngayon, puro app. Totoo yan, yun yung kagandahan. Tapos kaya lang though, sometimes, diba, katulad niyan, medyo may pagkukunwari ng ganap. Kasi, syempre, hindi naman ikaw na yung totoo. Parang katulad ng, merong isang beses, hindi naman to itsura, kundi laruan. So, dun sa video, nakita ko yung video ng laruan na yun sa post ng isa kong kaibigan. Ano siya pambatang laruan na fish. So para siyang niluluto na fish sa cooking pan, 'di ba kunyari, ganun. So doon sa video nung friend ko, partner na nakita ko, mukha talaga siyang tilapia. Tapos nakakaliw siya kasi yung isda, gumagalaw-galaw siya. Parang ganun. Wait lang, papakita ko. Ay, hindi, wag ko na pakita, baka sabihin, baka baka masiraan yung nabilhan. Pero ibig sabihin, from the video of yung kakilala ko, with all the filters, yung filter, tas malayo yung shot, tapos naka-filter kasi parang medyo orange, parang ganon. It really looked like a tilapia na nakakaaliw kasi parang ka nagluluto ng gumagalaw-galaw na isda. Bata, tas anak niya. So, nung pangita ko yun, parang sabi ko, ay, parang gusto ko rin ite. So, super inquire talaga ako tungkol doon. Tapos, inavail ko. Pagdating dito, in fairness, gumagalaw naman talaga siya. Nakakaaliw siya. In fact, natakot sa kanya si Patapot eh. Natakot sa kanya si Patapot. Pero, ang description naman ng isa kong anak kong babae, para kay Prince talaga yun eh. Ang description no ni Princess is, Mom, it looks like a scam. Sabi ko, why? Kasi nakita niya dun sa video, nung pinost siya, mukha talaga siyang totoo eh. Mukha siya talagang totoo. Maybe because medyo malayo. Tapos yun nga, parang ang filter na ginamit is nasa side ng orange. Parang ganun. So, hindi nakita yung parang itsura talaga ng actual kasi hindi malapit. So, hindi naman nanloloko. Pero, because nga of the filter, because of yung long shot, 'di ba? It seemed like it was real, 'di ba? Pero kapag nakita mo siya, kaya nga description ng anak ko sa kanya is scam kasi pag nakita mo sa kanya, gawa kasi siya sa tela. So, okay, kaya gumagalaw. May print na tela na may print ng fish. Kaya syempre, mukha talaga siyang fish. Pero kung titignan mo siya at hindi siya gumagalaw, hindi siya mukhang realistic. Pero doon sa video filter nung kaibigan ko, mukha talaga siyang legit. So sa madaling salita na siya, naangguluhan ng tama. Correct. Para to make it diba? More realistic. So mabenta nga naman, di ba? Kaya ako bibilib kayo dun sa mga online sellers na talagang naangguluhan ng maganda yung mga produkto nila. Diba? Kasi picture pa lang kailangan na di ba sabi nga nila kapag para maging attractive, di ba sa pagkain, the eyes should eat first. So mata pa lang kailangan na eye-catching na siya, eye-candy na siya para matangkilik yung produkto mo. Ganon din sa sarili mo, di ba? Kung gusto mong tangkilikin yung picture mo, magkaroon ng maraming views, maraming likes, angguluhan mo ng tama. Diba? Kailangan dito, kailangan mo ng artistic approach para in other words, kabisyo, kung hindi ka masyadong maganda, hindi ka masyadong gwapo, kung hindi ka ang daming hindi sa'yo, ganyan. Mag-anggulo ka ng tama, ayan. Kailangan mo maging artistic ng konti para makakuha ng magandang shots. Yes, artistic approach. Gamitin mo ng tamang app, tamang filter. Dun sa mga nakapanood ng Money Heist. Okay, so merong part doon dito sa part season 5 part 1
doon sa mga nakapanood, basta merong baby doon napanood ko lang yun doon sa BTS, meron doon baby, pag tiningnan mo, grabe parang talaga silang kumuha ng tunay na baby. Alam mo yun na bagong panganak, bagong anak. Kasi talagang legit yung itsura, yung mamasa-masa na parang sticky, na galing talaga sa anis ng babae. Alam mo yun talagang pero kapag ka pinanood mo yung BTS, fake na doll talaga siya. Pero ang galing ng pagkakagawa. Although yung mismo doll naman talaga is parang it really looks real kasi tumutunog talaga siya, parang robotic talaga siya, sabi nga ni Boy P, ganun. Pero yung ginawa nilang angulo, tapos yung ginawa nilang mamasa-masa and all, na talagang parang legit. Mukha talaga siya tunay na parang ang galing naman nito. Ang galing naman nila, may pumayag na ina na yung bagong anak niya. Parang ganun yung dating. So, it's all about yung app na gagamitin, yung filter, yung camera, and yung artistic camera skill. Ganun. Totoo yan. And nung pa naman ginagawa na yun, di ba yung Tiyanak, yung anak ni Janice, di ba yung Tiyanak? Correct. Di ba naangguluhan ng tama yun Sipin mo, alam naman nating fake yun, pero wag ka. Yung pagkakagawa, yung pagkaka-shot sa kanya, takot kayo. Kaya sumikat yung anak ni Janice, di ba? Yung pelikulang Tiyanak, dahil ang ganda rin na pagkakakuha. Yung Undin, di ba? Correct. Totoo yan, di ba? Yung mga alam nating fake, pero takot tayo kasi nakuha ng magandang shot. Tama. Di ba? Na-achieve yung purpose. Takutin or to please, di ba? Na yung mga viewers natin nasa tamang angulo po talaga yan. Nakapanood nga ako ng horror movie, partner, yung kamay naman gusto niya manakot yung kamay, pero alam mong fake yung kamay, hindi na angguluhan ng tama. So hindi sa halip na nakakatakot, nakakatawa siya kasi alam mong fake. Pinabibili sa bookstore ng mga kamay sa mga kung saan man. Sabi namin dapat yung kamay na lang, totoong kamay na lang yung nilagyan ng makeup na o kaya prosthetics, mas nakakatakot pa yun. Kasi alam mo peke yung kamay na humahabol doon sa tao. Tama, totoo. So talagang it's all about, tsaka ang maganda dito, meron tayong tinatawag na YouTube University. Yes, and Google University. YouTube University, Internet University na sky's the limit pagdating sa information. Hindi ba't minsan meron tayong nakikilala na mga, sabi mo kanina, yung kamay na pwedeng make-up, ganyan. So, syempre, prosthetics yun o kaya tamang make-up. Meron tayong mga iba nakikilala na natuto sila mag-make-up sa internet lang. 'Di ba? Natuto sila mag-prosthetics sa YouTube lamang, 'di ba? Yung mga ganon. So there are so many ways. Sky's the limit pagdating sa internet. At alam niyo po, ang kagandahan, kaya din kami nag-live ngayon ni partner. Because sky's the limit pagdating sa internet, sky's the limit na rin ang pagdating sa pakikinig sa tambalan. Dahil because we are now on Spotify as a Spotify exclusive, yung aming Tambalan podcast. Yay! Grabe, level up na naman ng Tambalan. Parang another milestone achievement for the Tambalan. Yung huli nating project partner is yung book, 'di ba? Parang yung pinakahuli na malaking project na nabigay sa atin is yung book. And matagal na po yun, 2018 or 2017 yung book na yun. 2014. 14 pa, tagal na, di ba? 2014. Yung book na yun. So, 6 years later, nagkaroon ng panibagong project. Nagkaroon ng podcast sa PNA, sa Podcast Network Asia. And ngayon, di ba, sa Spotify, exclusive pa mga kabisyo. Pwede nyo pong mapakinggan ng Tambalan anytime of the day at your most convenient time. Kahit anong oras, gusto nyo nagtitipong parang background lang habang nagpapaantok kayo, pero malamang hindi kayo aantokin lalo sa sobrang ingay namin. O kaya habang kumakain kayong buong pamilya, background nyo pa ikinig sa Tambalan na pwede nyong gawin. O kaya habang nagtatrabaho, pwede din using your earphones, di ba? Nakikinig kayo sa mga cellphones ninyo. Basta ang gagawin nyo lang, mag-download lang kayo ng Spotify, and then pag na-download nyo, search nyo lang Tambalan. Ayun, mapapakinggan nyo na non-stop ang boses ng Tambalan. Sigurado mag-e-enjoy po kayo. Dili lang kasimple.
Correct. Ganun lang kasimple, ganun lang po kadali. So we're very, very happy to again announce na we are a Spotify exclusive, yung Tambalan Podcast ko. Po, ibig sabihin, exclusively lang kaming mapapakinggan itong podcast na ito sa Spotify. So kailangan mag-download po kayo niyan. Tapos natutuwa lang din ako, partner, kasi yung mga iba, sabi nila, ano ba yan, Spotify exclusive na, once a week pa lang din nagda-drop ng episode na bago. Yung iba sabi nila parang mag-drop na kayo ng episode daily, ganyan, or yung iba naman sana damihan nyo pa yung episode. So right now we have at least 20 na episodes na pwede nyo mapakinggan, so at your convenience. So ma-enjoy nyo din, and especially it's a weekend, yan yung pwede nyo gawin, di ba? Ang ganda. Tsaka ngayon nyo po ipakita, mga tambalanista, na talagang madami kayo. Ngayon nyo talaga iparamdam na madami kayo. Ngayon iparamdam na mga pumuno ng Sky Dome, taray, noong 2014 sa ating tambalan na book launch on our 10th anniversary. Ngayon yung po patunayan kung gaano kayo kadami at kung gaano kayo kalaki. Ganun. Correct. Napakagandang pagkakataon nito para sa tambalan at syempre, lalo tigit sa mga tambalanista natin. Bakit? Syempre, alam naman natin, di ba yung nag-request, ay nabitin po kami sa kwento ng Mahiwagang Burnay kasi 15 minutes, 20 minutes lang yung pakikinig ko sa radyo. This time, sa Spotify, longer version po, mas mahaba yung dakdakan, mas mahaba yung usapan, mas mahaba yung tawanan sa madaling salita. Lang isa yung pwede niyo mapakinggan. O kagaya ng binanggit ni Nicole, 20 episodes na po yung naka-up doon. So 20, pwede niyo po ulit-ulit pakinggan hanggang sa mairita kayo sa boses namin. Hanggang sa madala nyo sa panaginip yung mga boses namin, natutulog na kayo, napapakinggan nyo pa rin ang tambalan. Yun yung kagandahan doon. Tama. Actually, may nagtatanong dito si Helen de la Vega Fronton. Sabi niya, may bayad po ba ang Spotify? Wala pong bayad yung pag-download ng app na Spotify. Wala po. I think nagkakaroon lang ng bayad if you decide to make it premium. Yun. So libre lang po ang pakikinig pa rin, syempre. Libre ang pakikinig sa tambalan sa radyo at libre ang pakikinig sa tambalan sa Spotify. Kaya download na po and pakinggan nyo ang tambalan episode sa podcast. Yan. Spotify exclusive na po. Yay! Yay! Alam mo, very happy kami talaga dito sa podcast na ito kasi ito yung platform na talagang very comfortable yung tambalan. Yung alam namin na, yung confident kami dito, yung alam namin na garantisadong kami yun. Kasi yung pagsayawin nyo kami sa TikTok, hindi kami yun. Sumasabay lang kami sa panahon. Kaya yung padaldalin mo kami ng padaldalin at mag-usap kaming dalawa ni Christopher. Uy, so sweet naman. Say hello. Say hello to them. Hi, princess. Super, tingnan mo, parang dalaga na siya. Oo nga, ang bilis lumaki. Diba? Nakakaloka yung bigla na lang dalaga na yung anak ko. Ang pangkat niya. Yun. So yun yung kagandahan dun sa ating podcast, no? Magdedebu na daw si Princess bukas. Oo nga. Debu na pala. Magdedebu na. Debutante na pala. May sasabihin daw siya. What are you gonna say, babe? Solve my chocolate, Ninong. Sige. I'll buy chocolate from you. Oh, mag-order ka daw ng chocolate. Wala ka daw pagsuporta, partner. Yung pajama pinadala ko, hindi mo pa sinusuot. Ba't kaya naman suotin mo na? Nasa pencil pa. Dito, naka-plastic pa. Iniingatan ko, ganun ko iniingatan yung bigay mo sa amin. Hindi ginagamit. Ingat na ingat. Natanda ko tuloy yung kwento mo dati na, ano ba yun, yung parang ingat na ingat ka dun sa isang regalo. Kasi sobrang ingat mo, hindi mo siya nagalaw. Tapos ang ginawa mo, ni-recycle mo siya. Tanda mo yun? Yung damit ba yun? Oo. Tapos ang hindi mo alam may cash. Di ba yun yung kwento mo dati? Hindi. Ano yun? Libro yun. Parang ganon. Libro yata yung binigay. Siyempre, hindi naman ako masyado nagpapasa ng libro. Di ba? Ayoko naman magmatalino kasi nga first page pa lang, inaantok na ako. So, yun. Tapos parang sabi na naisip ko, hindi ko naman kailangan yung libro na yun. Gusto kong ibigay. Nung ginanon ko yung pages, may mga pera na kasingit sa loob. So, hindi pala yung parang props lang yung libro na yun. Ang totoo, pera talaga yung ibibigay sa akin. Hindi ko naman chinek.
Pero pinigay mo, tama ba? Hindi mo nabigay, no? Kinuha ko yung pera. Syempre, nakuha mo yung pera. Syempre, ba ibibigay? Ibinigay mo yung libro, kinuha mo yung pera. Oo. Kasi yung libro, wala akong mapapala dyan. Sa akin yung pera, mas gusto ko to. Suotin mo na yung pajama party. Alam mo kaya hindi ko ma-post yung mga picture ng mga DJs na nakapajama ng The Twinning Collection. Paano hindi ka pa nakapag-post? Wala kang pagsuporta. Suotin mo na. Hindi pa kami kumpleto eh. Pag nakumpleto na yung pamilya namin. Kailan pa yung pandemic? Kahit kayong dalawa na lang anak mo, kayo ng mga kambal. Sige. Mamaya. Mamaya ha. Mamaya ha. Kaloka Baka- ka. Sige. Hindi pwede. Bakit? Magtatampo yung isa. Ay, magtatampo. Oo Oo. nga. Kailan ba siya pupunta? Hindi ra umuwi yun eh. Huling uwi niya. Kailan ba? January. January, so kailan pa? Baka January ulit next year. Bakit na? Ano ka na? O, bira kami makumpletong 4. Sige, pag nakumpleto kayo ha, para naman ma-post ko na. Actually, yung mga pajama na yun, ano na yun eh, out of stock na yung mga yung print yan eh. Kaloka ka talaga. Soon. Soon, Pag sige na nakumpleto nga. kami. Gandahan mo ha, yung save the best for last talaga ako. Oh, Save the best for last. Gandahan mo Kung ha. sa studio pa kami magpa-picture kay Edward de la Cuesta. Wow. Edward de la Cuesta. Pumunta ka doon. O anyhow, sana po bongga yung weekend nyo ha. Again, ulitin po namin this weekend. Please download Spotify and please makinig po kayo ng podcast ng Tambalan. Talagang pinaghirapan po namin yung podcast na yun. At ito lang yung na-realize ko, partner. Minsan kapag pinapakinggan ko yung sarili ko sa podcast, minsan po, talaga ba nasabi ko yun? May mga ganun ako na parang, dalawa yung bagay na parang talaga nasabi ko yun. Una, kapag ka masyadong all out, yung masyadong nag-reveal, sasabihin ko talaga sa sarili ko, talaga, sinabi ko talaga yon. Or, di naman kaya, may sinabi akong parang sobrang smart. Kasi sabihin ko sa sarili ko, talaga, may ganun ba ako? Eh, parang feeling ko na hindi naman ako ganun ka-smart. Basta kung interested kayo and you're curious, go ahead please, download Spotify and search nyo lang po Tambalan Podcast. We are now a Spotify exclusive. Yay! Yes. Yung 137 na nanonood sa atin ngayon, partner, marami-rami ngayon. Nung nakaraan, umabot tayo ng 56 eh. 56 yung nanonood sa atin. Dahil sa sa internet connection, sa bad internet connection. O ngayon, mukhang okay yung signal natin. Meron tayong 145 viewers. 145 viewers. 145,000. na yun, di ba? Makinig kayo ngayon ng Tambalan sa Spotify. Yan. Hi, Ate Rose Elma Policena. Tita ko yan, nanonood sa atin. Hi, Ate Rose. Good morning. Good morning! At syempre pa, dun sa lahat ng mga kabisyo natin na Gina G, go na go, super excited talaga sa mga pageants. Our third leg for the Aliwan Fiesta Digital Queen is going to be tomorrow, yung Queens for a Cause, bukas at 7 p.m. Tomorrow po ang airing niyan. Yun. Kaya naman oo, punta lang po kayo sa Aliwan Fiesta FB page for more details kasi nandun lahat. Schedules, videos, photos, interviews, nandun lahat sa Aliwan Fiesta Facebook page. Enjoy your weekend mga kabisyo. Kung lalabas po kayo, make sure na essential po ito. Diba? Huwag labas ng labas kung hindi naman talaga kailangang lumabas. Ingatan po natin ang sarili natin para maingatan din ang pamilya natin. Ha? Correct, yun talaga yun. Ingatan po natin sila. Ibig sabihin, huwag kang nakipag-usap kung kanino. Kung alam mo ba, ipag-dismissan ka lang sa labas ng bahay ninyo, tigilan mo na. Diba? Baka mag-cause pa yan ng hawaan ninyo. John Matthew Valencia, good morning, JM! Good morning! Yan sa Antipolo. Salamat sa inyo. O siya, exit na po kami ha. Enjoy the rest of your weekend, mga kabisyo, mga tambalanista. Download Spotify ha. Search po Tambalan Podcast. Goodbye. Bye po kayo. Bye.
is your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.